Ang nagastos ko dito guys is 1,088. So guys, ganito talaga yung kanyang sit up. Comfortable ka guys mag-vlog kapag meron ganito kasi sabi nila, lalakas daw yung boses mo kahit maingay sa paligid. Hindi nga ho talaga siya gumagana. So kinonta ko yung store na Huan Gadget. So sinasabihan nila ako, pinapayuhan na mag-install daw ng Hi guys! So, alam niyo sobrang excited ako sa video na ito dahil mag-unbox ako ng na-order ko galing sa Shopee. At ito yun. Excited ako makita ang laman nito kung okay ba siya at sana hindi ako na-scam nito. Sana yung in-order ko sa Shopee yung talaga yung marireceive ko ngayon. Na-order ko siya guys noong October 10 kasi 10-10 yun, di ba? Big sale. Basta nag-sale sila dun sa Shopee. Excited ako guys. Kasi ang laman nito guys, yung na-order ko sa Shopee is yung phone clip tsaka Boya na mic. So mamaya pagkatapos ng unbox ay i-test natin yung mic kung okay ba, kung hindi ba tayo nagsayang ng pera. Ngayon lang talaga ito dumating at i-unbox ko agad-agad dahil super excited na ako. Ang nagastos ko dito guys is 1,088 at saka cash on delivery siya. Kaya, go na agad ako. Nakuha ko siya sa Huan Gadget na store. So, hindi na tayo maglangan-langan o mag-unbox na tayo. Ang nag-ship sa akin ay GMT Express. Sana guys, di ako na-scam nito ha. So, naka-sale pa siya guys. So far guys, sa ijang pag-wrap is sulit siya, kaya nakabubble wrap siya in case magka-itcha, magkalabog-labog, safe kadyo ang item. So naputos niya ang bubble wrap. Dati ko pa pinapangarap na magkaroon ito, ngayon lang ako nagkaroon. Ito yung guys, Ulanzi ST-07 clips. Siya. Ang maganda dito guys, kasi at dalawang item ay isang store ko lang nabili. Kaya yung shipping fee is isa lang din. Nabuksan natin tong Ulanzi shoe mount. Actually guys, meron naman ako ng phone clip. Meron ako nito guys, phone clip. Kaso nga lang, overorder ako nito. Kasi hindi siya namin manalagyan ng mic. Kaya nag-order ako nito kasi meron siyang lagayan dito sa taas. At ito yun. So okay naman siya guys. Feeling ko naangat pala. Feeling ko maganda siya kasi Ulanzi, di ba? Pag mga Ulanzi guys, sulit yan. Okay. So dito na tayo sa Boya Universal Car. So, Boya BY-MM1 Universal Cardioid microphone. So, ito siya guys. Oh my god. So, hindi na ako na-scam no kasi totoo. Totoo siyang Boya. Buwan ko lang sa loob. First time kong umorder siya Shopee in my entire life history. Kaya nung nag-order ako guys, medyo kinabahan ako kasi first time ko nga, diba? Araw-araw tinatingnan ko yung track. Basta tinatrack ko siya kung nasaan ang order ko. Na-order ko siya noong October 10. So, pala ngayon? October 18. So, isang linggo mahigit. Wow! Uy, anong meron? So, meron ditong quick start guide yata to. Hindi ako mahilig magbasa. Kaya ako nabasahin yun. Ito yung warranty something niya. So, ito na nga siya guys. Ito yung tinatawag na hindi ko alam. Basta parang nalaglag pala. So, kailangan hindi mo talaga siya bunutin dahil kasi natatanggal yung mga balahibo. Para siyang balahibo ng pusa guys. Natatanggal ba? Ay, oo, natatanggal. Oh my god. Agad ayaw ko tanggalin guys. Natakot ako guys. Pero feeling ko ito yung microphone talaga. Ito yung pinaka-microphone niya. So, hindi ko na natatanggalin kasi baka masira. So, next is yung kanyang ganito. Ito guys, ito yung nilalagay dito sa phone clip. Ayan. O, diba?
ganito yun. Kaya order ako nito para meron siyang lalagyan. Ito yung kasama ng Boya mic. Tsaka ito, ano to? Parehata to sa, ay, hindi. Ito yung para sa cellphone guys. Sa cellphone at saka, ay kukulik sa cellphone at saka sa mic natin. Then next is ito. Ay, nagkakamali yata ako. Ay, ito yung sa smartphone. Kasi may nakalagay smartphone. Tsaka ito yung para sa DSLR camera. Ayan. So, wala akong lalagyan guys. Kaya, nahawakan ko na lang. Tsaka ano ito? Candy yata to guys. Hindi, para yata sa mga daga. Tapos, ang kanyang, wow, may lagayan pala talaga. So, ngayon guys, is-set up natin siya sa aking Gorilla tripod na mamurahing tripod na yan. So, ito siya, tatanggalin ko na ito siya kasi hindi ko na siya magagamit. Gagabit natin dito yung ating phone clip. Tapos, dito natin siya ilagay. Ayan. So, ilock natin. Tapos, ilalagay natin dito yung ating ganito. Ano ba ito? Wala. Takot naman ito. Ayun. So, ganyan siya, guys. Oh my God. Kaka-excited gamitin na. So, kunin natin tong yung kanyang cord. Para hindi ka malito kung saan dito yung isasaksak. Meron ditong nakalagay smartphone, tsaka sa kabila, microphone. So, dito natin siya i-connect sa pool. Tapos, ilalagay natin ngayon ng ating cellphone. Comes nila. Ayun. Saktong-sakto. Oh my God, ito siya ngayon, guys. Dito talaga yung kanyang sit-up. Ayan. So, sobrang comfortable ka guys mag-vlog kapag meron ganito kasi sabi nila, lalakas daw yung boses mo kahit maingay sa paligid. Kaya ngayon, iti-test natin siya, pero di ko dito siya gagamitin. Gagamitin natin siya dyan sa cellphone na ginagamit ko. Ayun, may Boya, nakatapat siya sa akin guys. Tapos ngayon, isasaksak natin siya dito sa ating cellphone. Na-connect ko na din yung ating mic, Boya. Ewan ko lang kung gumagana ba. Kung lumakas ba talaga yung boses ko kasi hindi ko naman narinig sarili ko dyan. Mamaya, malalaman ko kapag nag-i-edit na ako nito. So guys, andito po ako ngayon sa labas ng bahay sa may highway. At gamit ko na nga po yung ating Boya BY-MM1. So, malalaman natin guys kung ano nga ba yung kaibahan ng gumagamit tayo ng mic at saka sa wala. So, sabi sa review guys, nakakatulong daw itong Boya na mic para maiwasan yung, para hindi masyadong malakas yung background noises at medyo mas lumakas yung ating boses. Tanggalin ko po yung ating Boya at para malaman natin kung anong kaibahan sa merong mic at wala. So, tatanggalin ko muna. Siyan ko na at mamaya malaman ko kung nag-iba ba yung ating boses kasi nga hindi ko siya maririnig. Malalaman ko lang kapag nag-i-edit na ako. The next day. So guys, andito nga ako ngayon sa labas ng bahay at sinasadya kong mag-vlog sa ganitong panahon na medyo masama. Kasi nga, sinusubukan ko ngayon yung ating bagong bili na Boya mic. Kasi nga, sinusubukan ko siya kung gumagana nga ba talaga. Kasi nga diba, sa unang check natin yung ginagamit kong built-in camera ko ay hindi nga ho talaga siya gumagana. So, kinunta ko yung store na One Gadget. So, sinasabihan nila ako, pinapayuhan na mag-install daw ng video recording app which is yung open camera. So, yun yung gamit ko ngayon guys. So, hindi ko pa ma-check kung gumagana ba siya kasi nga nag-video pa ako. Mamaya ko lang malalaman sa editing. Sabi ng taga One Gadget guys ay magre-refund naman sila kapag defect nga yung item na nabigay nila. Kaso, kailangan po ng proof. Actually, nagamit ko na siya guys. Na-try ko na siya sa dalawang phone ko ngayon na ginagamit. Yung Oppo F9 tsaka itong Realme 5. So, hindi talaga siya gumagana. So, kung gumagana man ito guys, hindi ko pa rin siya gusto. Kasi yung open mic is hindi siya kagaya sa built-in camera ko na stabilize kapag nag-video ako. Gaya pag naglalakad ako, dito sa open cam ay malalaman kapag nag-shake yung kamay mo. Pero doon sa built-in camera kasi stabilize ka siya guys. So yun yung nagustuhan ko sa built-in camera ko. Pero wala naman akong magagawa. Kung hindi sila magre-refund kapag gumagana to, okay lang din at pwede ko naman siyang i-stabilize. May mga application na din naman na pwede mong i-stabilize yung mga video mo. Kaso nga, mas marami ka nang gagawin.
Diba? Kailangan mo pang i-edit sa ibang application. Para malalaman natin kung talagang gumagana yung ating mic, ay ngayon po ay tinanggal ko na yung mic. Tinatanggal ko siya para mamaya, pag nag-edit ako, ay mai-compare ko siya kung lumakas nga ba talaga siya nung ginamit ko yung mic.